So magandang araw po sa ating lahat mga ka-gear. Ayan, welcome back po again sa aking YouTube channel. It's Gearhead Motovlog. Ayan. So ang lakad natin for today guys is pupunta po tayo sa Pangasinan, particularly dito po sa part po ng Mangatarem, Pangasinan. Ayan. So hindi pa po tayo sigurado kung saan po tayo dadaan, kung dito ba sa Daang Katutubo o dito sa Daang Kalikasan. Ayan. So titignan po muna natin kung ano po yung bukas na papunta po doon. Ayan. So nandito na po tayo ngayon sa part po ng Damortis. Papasok na po tayo ngayon dito sa Pangasinan. Ayan, so nagbiyahe po kami kaninang mga bandang past 8 at ngayon anong oras na ngayon? Nasa 10:30 na po ng umaga. At kanina nung nasa San Fernando po kami is nag-breakfast po kami doon. Ayan, so nasa kulang-kulang 2 oras na po tayo nagbibiyahe. So yung last po natin na vlog is pumunta po tayo dito sa part po ng San Fabian at dinalaw po natin yung isang magandang farm po doon. Ayan. So ililink ko po sa description kung sa mga ka-gear po natin na hindi pa po nakapanood. Ayan, tingnan nyo po sa aking description. Pag pupunta po kayo doon, ito po yung papasok na daan. Ayan, mga less than 5 kilometers na lang to papunta dun sa Prospero Milagrosa Farm and Resort. Ayan, bisitahin nyo po yan guys, napakagandang lugar po yan. Alright guys, so time check po tayo. It's already 11:36 in the morning. Chinek po namin yung mapa. So simula po dito is biyahe po tayo ng mga 1 oras at kalahati. Nasa 58 kilometer po siya mula po dito. Ayan. So approximately makakarating po tayo sa Daang Kalikasan at exactly 1:09 PM. Siguro nasa 1:30 siguro tayo makakadating doon. Ayan, kasi syempre depende din po yan sa road condition at traffic. Ayan. So let's go guys. At hopefully makapasok po tayo doon. Okay guys, nandito na po tayo ngayon sa part po ng Dagupan Lingayen Road at kakaliwa po tayo dito. 57 Ordaneta JCT Dagupan Lingayen Road. Tapos kumanan sa Station Barbara Malasipi Road. Anyways, sa Station Barbara Malasipi Road. so simula po dito
hanggang sa mga Tarem, Pangasinan is nasa 43 km pa po yung tatakbuhin po natin. Then pagdating po natin dito is kakanan po tayo. Yan, dire-diretso lang hanggang marating po natin ang mga Tarem, Pangasinan. Kumanan sa Malasiki, Calasiao Road. Ang laki po kasi ng Pangasinan, kaya pag hindi po kayo naka-map is talaga mawawala po kayo dito. Right guys, nandito na po tayo ngayon sa bayan po ng Santa Barbara, Pangasinan. At sabi ni Waze, yan, dire-diretsuhin lang po natin itong daan na to hanggang marating po natin ang mga Tarem. And hopefully guys, hindi po tayo abutin ng ulan, kasi nagbabadya na ng malakas na ulan to. Napakaitim ng kalangitan. Ako po, sana po wag umulan. Basta tandaan nyo lang guys, para hindi po kayo mawala sa daan, gumamit lang po kayo ng Waze o Google Map para hindi po kayo pabalik-balik sa mga dadaanan ninyo. Kasi kung hindi nyo po talaga kabisado ang daan na to, lalo na dito sa Pangasinan, mawawala po talaga kayo dito. Napakalaking probinsya. Kaya kahit pa ulit-ulit ka mang pumunta dito guys, promise hindi po kayo magsasawa na pasyalan ang probinsya po ng Pangasinan. At 41 Rizal Avenue. Tapos kumaliwa sa Bugalyon. Ang ina yung Waze. Nagnapay ko, diba? Ha? Nagnapay ko ito eh. Rain. Bugalyon. Kumaliwa sa Bugalyon. Tapos kumaliwa sa 243 Rojas Boulevard. Kumaliwa sa 243 Rojas Boulevard. Karaan ng 200 metro. Kumanan sa MP Posadas Avenue. San Carlos, Pangasinan. Kumanan sa MP Posadas Avenue. So papasok po tayo dito, no? Yan. Dito na po tayo ngayon sa San Carlos, Pangasinan. CSI. Diretso lang ng 30 minuto patungo sa Romulo Highway. Parang ngayon lang ata natin na napuntahan tong bayan na to People's Park. Right. Bayan na po tayo ng Orbis Tondo. At nasa 16 km na lang po, mararating na po natin ang mga Tarem, Pangasinan. Orbis Tondo, numero 1.
Okay, so nandito na po tayo ngayon sa bayan po ng mga Tarem, Pangasinan. At nasa 10 kilometer na lang po is mararating na po natin yung destination po natin. So nasa 9.8 kilometer na lang po mararating po natin ang Daang Kalikasan. Ayan. Double hands! Woohoo! Lawak ng kalsada! Woohoo! Nakikita ko na! Sayang guys, nakaklose pa po yung Daang Kalikasan, pero ang last na option po natin is pupunta po tayo sa Daang Katutubo. Ayan. Doon siguro guys makakapagpalipad po tayo ng drone. Sayang nga lang, hindi pa po siya open. Pero wag kayong mag-alala guys, pupunta naman tayo sa kabila, hopefully. Okay. Right. So, ang napag-usapan namin dun guys, may nakilala po kami dun si Manang. Ayan, so bukas may magaganap daw po na tree planting. Susubukan daw po natin na mapakiusapan po yung a-attend po ng tree planting at hopefully makakasabay po tayo. Ayan, so ang pupuntahan po natin ngayon is sa kabila po sa Daang Katutubo. Ayan, tatry po nating pasukin yon. Hopefully makapasok po tayo para makapag-video po tayo doon. Ayan. So wag muna kayong aalis guys at sana maging successful itong mga lakad natin. So okay, let's go! Mula po dito sa Daang Kalikasan ay bumiyahe po kami ng 24 kilometers o mahigit kumulang 37 minutes patungo po sa Mapita View Deck o Daang Katutubo. Ito po ay munisipalidad ng Aguilar, Pangasinan. Kuya, dito po yung daan ng papuntang Katutubo ano? Ayan, Daang Katutubo. Let's go! Hello po, magandang hapon po. Pwede ba pong pumasok? Ha? Ay, may bayad po. Sige po. Galing po kami sa Daang Kalikasan pero sarado pa po. Sige po. Magkano po yung kwan? Bali 40 no? Vlogger? Opo. Kanya yung mga vlogger dyan kanina, yung mga BMW. Ay, nandun pa po sila? Bumaba sila. Ay, bumaba na sila. Safe pa po kayang umakyat? Baka... Dyan, si ano dyan, yung mga military dyan. Ay, sige. Ang problema lang baka umulan. Hindi pa lang. Salamat sir. Sige po, thank you po. This way to Daang Katutubo. Ayan, so bago po kayo makapasok po dito is magbabayad muna kayo ng 20 pesos. Yan, 20 pesos po yun per head para sa environmental fee. Wala, parang nakaka-excite naman.
Katutubo Coffee Shop. Alright. Grabe! Napakasulit guys! Taas! Ito na yung packet guys. Pabato lang. Parang yung hindi pa nila naayos ng kalsada. Baba. Grabe, ang tarik. Nakakasal. Ito ba yun? Ma'am, ito ba yung papunta ng view deck? Ay. Sige po. Salamat. Grabe ang taas mo. Para tayong nagtitrail dito. Oh. Dito na lang. Mas mataas. Oh, dito yung makita view din. Ang lugar na ito ay isa sa mga pinakamagandang scenic road sa Pilipinas. Tinatawag itong Daang Katutubo dahil sa mga nakatira ditong mga ethnic groups. Ang Daang Katutubo ay nagkokonekta sa Daang Kalikasan at papunta sa Santa Cruz, Zambales. Bukod sa layunin nito na mapabilis ang transportasyon, ay binubuksan din nito ang paglago ng business opportunities at turismo. Ito po ang Sitio Mapita ng Barangay Lawag, Aguilar, Pangasinan, o mas kilalang Mapita View Deck. So tara na mga ka-gear, pasyalan po natin ang lugar na to.
napakalakas ng hangin, tsaka lakas ang kapal po ng fog, kaya mahirap po tayo makapagpalipad ng drone ngayon. Masyadong risky po yung lugar, baka liparin po yung drone natin. Maganda sana to pag walang masyadong fog eh. Pero yung experience po dito super sulit, napakalamig, tapos ang ganda pa ng view dito. Kung i-rate ko to siguro pag 1 to 10, siguro para sa akin to 9. The best, napakaganda. Guys, di ba napakaganda? Sulit dito. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great-grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace, no, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No, look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got I know I've got can't be wasting my time. You make friends all along the way, to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright. Just look at the big wide world we're living in. Yeah, just keep running until you discover it. Yeah, you'll be amazed at how far we can go. So what are we waiting for? I know I've got I know I've got can't be wasting my time.
we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got I know I've got Okay, bali ang mga room dito, yung pang couple 500. Tapos yung pang 5 to yung family na pang tubo is 800. Tapos yung aircon naman ate 1.5. Yan, sulit na sulit no. Murang-mura. 6 to 6. Bali mag-check in po kayo ng 6. Mag-out din po kayo ng 6 ng umaga. Basta 12 hours. 12 hours. Pag mag-extend po kayo is 100. Ayan. Thanks ate. Thank you po ma'am. So pag pupunta po kayo dito sa Daang Katutubo, may mga malapit din po dito na pwede nyong pag-stayan overnight. Ayan. Yun oh. Ito rin po yung kubo nila na overlooking. Ayan. Napakaganda. Ayan. Ganda dito. Taas. Ito ata yung pang 1.5 na aircon.